Hello guys, tignan nyo to. Nilipat ko na dito yung pares natin na perso, yung nandoon sa ilalim. So nilipat na natin sila dito. Yan, tapos nilagyan natin ng harang. Kasi yung isa dito, yung hen dito ay sobrang sungit. Sobrang sungit. Inaano niya isa dito, kaya kinakpan natin ng ganito. Okay lang naman yung tela para ano, hindi sila magkutkot na magkutkot. So kapag ganyan, well, ayusin lang. Ayun, may ipot pala. So, konting ayos na lang yung mga ganyan-ganyan. Ayan, konting ayos lang. Ayan. So, ayun nga. Nilipat natin dito kasi meron na tayong laman doon sa ilalim. Doon sa ilalim. So, may laman na tayo doon. Tapos, ayan na. Nakapwesto na lahat ng apat nating pares na perso. So, lipat tayo sa kabila kasi against doon. So, tapos ito. Yun, nandito pala, may, di ba, na-videohan namin to, nagsusubuhan, nagpapasa ng pagkain. So, meron tayong isang subscriber, sabi niya, pares na daw to. So, pares na daw tong dalawang nagsusubuhan. So, salamat doon kay Mr. Kaya, binigyan kami ng kaalaman na kapag ganyan pala ang parakits ay pares na. So, sila na magkapares, hintay na lang natin sila magparami. Then, balik na tayo dito. Dito tayo. So, ayun. Dito, yung pares natin. Ayan. Silang apat. Dito, hindi pa natin talagang malaman eh. Cock kasi to. Pero ito ay hen sa kapa. Pero tignan nyo naman, nagpapakain siya doon. Medyo walang gana. Wala siyang ganang tanggapin. So, babantayan natin itong dalawa kung ano ba talaga ang gender nitong isa na to. Kasi ito, sure na to na kakto. Tapos ito, itong bio personata na to, hihintayin pa natin kung ano talaga ugali niya. Tapos, ayan, yung sa likod, makikita nyo yung wild type natin, pati yung isa niyang kapares. Tapos yung dito, ayun si Masungit, ayan. Ayan si Masungit, at ayun yung partner niya. Medyo nag-aaway na sila eh. Medyo nag-aaway na yung magka-partner doon. Kaya nilagyan na rin natin ng harang. Tignan nyo naman. May hinahanap-hanap siya sa kabilang cage. Kasi napansin niyang may laman na yung kabila eh. Kaya nagkakaganyan siya. Yeah, medyo takot na yung kak natin doon. Medyo takot na siya dito. Pero di ba nakita natin sila na ano, nag-mate? Pero ngayon, takot na. Medyo ano na tayo dyan. Mahirap na. Pero hayaan lang natin sila ng mga ilang linggo. Tapos, dito na tayo muna. Dito muna tayo sa ano natin, flight cage. Ayan. May mga nagkapares na rin dito eh. Asan na yun? Ito. Itong mauve na to. Ayan. Pati itong pied. Siya, itong pied, pati itong move na to ay nagpapares na yan. Pati itong dalawa. Itong dalawa. Ito, kakto. Tapos ayun, hen. Ito, hen. Ayan, silang dalawa. Nagkukutuhan pa lang sila eh. Kaya, aabangan pa natin sila. Ayun, saray oh, magkakatabi sila dun. So, ayan na lang yung perso natin dito sa ano, sa flight cage natin. So, dito naman tayo sa labas, sa terrace. Sa terrace naman tayo. Okay, yung balita naman dito sa taas. Wala pa rin, ganoon pa rin sila. Simpleng buhay. Tapos ito. Hello. Ayan. Tawagin natin si Maha. Baka naglilimlim. Ayan. Ma, bigyan kitang sanga. Naubos niyo na to? Oh, naubos na nila. So, panggalin natin to. Bigyan na natin tong last na to. Ito na lang to. Ma, oh. Ma. Tapos tingnan natin dito yung sa ilalim. Ah, wala na rin. Wala na rin laman. Oops.
Maraming naman. So, ayan. Si Ma, ayan na. Tingnan natin kung malaki na naman yung chan. Oh, malaki na naman yung chan niya. Magkakaroon ng itlog yan. Tapos, ayun nga, no. Si Ma, buntis ulit. Tapos, ito, tapos nilabas niya na yung una niyang itlog. Ayan na yung una niyang itlog. Yan. Pang second clutch niya na yan. Pang second clutch niya na. Ayan yung unang itlog na lumabas na. Tapos lumalaki pa yung puweton niya. Magkakaroon na siya ulit ng itlog ng mga ilang araw. So, hintay-hintay. Ganun lang. Unang silip. Ganyan na. Kayaanan natin sila. Hintayin na lang natin na lumubo ulit yung chan niya next week. Tapos, next week ng Sabado, saka natin silipin ulit to. Bali, every week lang ako na sumisilip dito sa nest box nila para hindi sila maging selan, hindi sila maging masungit. So, ganun lang. Kaya kapag may itlog yung nest box ng mga alaga nyo, huwag nyo na silang pakilaman. Hayaan nyo na sila magparami na magparami. Tapos, yun dito naman sa ilalim natin. Ayan na. Dito sa ilalim natin, i-welcome naman natin yung bago nating pares. So, ito ay yung back-to-back nating opaline green. Ayan, back-to-back na, back-to-back yan. Palabasin ba natin isa? Ayun, ayun. Ayan, o. Tapakain na. Mukhang malupitan na agad dito, ha. So, panigurado, isa ay isang cup kasi nagpapakain siya. Tapos yung hen nasa loob. So, hintayin natin na lumabas sila. Lumabas yung isa, yung nasa loob. Para makita nyo na legit yung pagiging opaline nila. So, ayan, tingnan nyo. Mukhang maganda ang ano natin ngayon. Ang timing kasi nagpapakain sila. Saka hindi sila ano, hindi sila mailap, ha. Hindi sila takot sa akin. Ayan, sumisilip lang siya. Eh, mukhang ayaw naman. Ayan. So, kung ito ay mag-breed agad, eh, nagsusubuan na eh. So, kung sila mag-breed agad, swerte tayo kasi wala na tayong ihintayin na matagal. Ayan o. Ayan, lumabas na. Labas ka. Huwag ka mahiya. So, meron pa pala tayong hihintayin na ano, na dalawang high mutation pa. So, meron pa tayo isang biniling high mutation. Yung pares, isa. Isang pares, ang pares kasi natin doon ay... Ayan, tinutukan niya ako. Ayan. Pero, ow! Sakit! Pero okay lang. Hindi naman siya magan... What? Di naman. So, kapag nasasanay ka magpatuka, hindi naman... Hindi masakit, ha? Masungit kaya siya o hindi? Ah, isa pa nga. Ow! Ayun, masakit na. So, okay ka. Nakipaglaro sa opaline eh. Eh, doon, pakainin mo. Pakainin mo siya. Wala pa lang laman. Bigyan ko muna kayong pagkain. So, bigyan mo natin si pagkain. Nakalimutan ko silang bigyan ng pagkain. Isang scoop. Yan. So sila, hindi ko na sila binibigyan ng pagkain isang beses na lang sa isang araw para makatipid-tipid tayo sa seeds. Kung gusto mo pukain eh. Oh. Ayan oh. Oh. Ow! Sakit! So ayun. Ayan na. Balik tayo sa topic natin. Ano ba yung pinag-usapan natin? High mutation na bibilin pa natin. Meron pa tayong isang high mutation na binili. Sa katapusan pa natin makukuha sa August 29. So, yung isa nating pares ay Parblue. Ha? Nakalimutan ko ah. So, basta Parblue siya. Tapos yung Parblue kakata siya. Tapos yung isa ay Pastel Opa. So, hen yung Pastel Opa. Ayun yung ano natin, yung isang pares natin. Tapos may binili pa ulit ako ng isa na split opa cup para magkaroon tayo ng isang split opa cup na pwede natin i-project, na pwede natin pag-aralan na kung paano yung
paano pagpapalabas ng split, ay paano pagpapalabas ng OPA sa mga split OPA na kak. Okay? So, itong project natin ay sobrang tagal nito, sobrang haba. Aabutin tayo ng taon nito. So, kung gusto nyong malaman, subaybayan nyo lang ang aming, ano, aming video para malaman nyo kung ano yung mga importanteng ginagawa sa mga split OPA line, sa mga project-project na mga OPA line. Salamat sa mga sumusuporta sa atin. Binigyan nyo kami ng kasiyahan na bumili ng mga ganitong klaseng high-nutation. Ayan, oh, nakikipagharutan na sa akin. So, salamat sa lahat na nagko-convince na bumili kami ng ganito na OPA line. So, oo nga, nakakapanibago sa ibunan na mayroon kayong high mutation. So, oh my god, uulan mamaya. So, ayun nga, no, nakakapanibago na may high mutation sa ibunan. Medyo nakakatakot alagaan. Kailangan secured, kailangan lock. Kailangan wala silang mano kasi mahal eh. Saka napaka ano eh, napaka ganda. Ngayon ko lang talaga napansin na ang ganda nilang tignan sa personal, hindi lang sa picture. Ayan. So, salamat sa inyong lahat na pinush nyo ako dito na bumili ng ganitong klaseng high mutation. So, asahan nyo na magpaparami tayo ng high mutation. Tapos kapag dumadami na sila, asahan nyo din na magpapabigay kami ng mga high mutation. So, ayun lang abangan natin. Medyo matagal-tagal yun, pero asahan nyo yun sa amin. Wala na masabi. So, maraming salamat. Dito na muna yung dulo ng ating video. Salamat sa mga nanood at sa mga umabot dito sa video na to. Kung nagustuhan nyo itong video, bigyan nyo lang kami ng thumbs up. At kung kayo ay bago pa lang sa aming channel, mag-subscribe na po kayo at pindutin na rin ang kampana para lagi kayong updated sa aming future uploads. So, tapos na natin itong video and we'll see you on the next video.